my vlog. Dito tayo ngayon guys, napakagandang lugar. Divine Mercy Shrine sa Barangay Garing, Consolacion, Cebu. Gusto niyo pumunta dito guys? Yung area, sarap. Napakalamig. Okay guys, kasama ko guys, simpleng vlogger. Simpleng vlogger. Oh. Subscribe. Subscribe. Hello guys, nandito tayo ngayon guys sa Divine Mercy guys. Nandito ito sa Consolacion, Cebu, Barangay Garing. Ganda ito guys, no? Nasa elevated, no? Sa tuktok ng bundok. So bisitahin natin guys ang kanilang chapel guys. Ito guys, na ngayon dinisinfect na guys, Kasi bago lang natatapos ang misa dito guys. Ganda nito guys. Adoration Chapel. Hindi lang tayong pumasok guys kasi bago nag-disinfect. Dito lang tayo sa labas. Ganda ng area guys. Napakatahimik guys. Baba guys. Ito kasama ko guys, nakikipag-usap ng mga madre guys. Kasi yung pare kanina guys, yung rector namin noon sa seminaryo. Pero hindi na kami nakilala kasi nagmask kami. May Senyor Quintanar, teacher namin sa Latin yun guys.
Guys, kasama ko guys. Oh, simpleng vlogger. Simpleng vlogger. Oh. Subscribe. Subscribe. Nandito kami ngayon sa bukiring bahagi ng Konsolasyon, Cebu. Ano guys, patungo na kami sa itaas guys. Huwag kayong bibitiw. Guys, ibaba guys oh. So guys, kita na dito ang dagat guys. Okay. Tarik to guys. Maraming puno ng mangga dito guys oh. Puno ng mangga, puno ng bayaba. Yun guys ang ano guys, Panuypoy Heights. Andyan guys. May kainan dyan guys, yung may kainan na bablog ko na yan guys noong unang buwan. Huwag kayong bibitaw guys. Tayo'y malapit na. Sinong naghahanap ng kaka dyan guys? Gagamba. Guys oh, tingnan yung mga butterfly guys. Ang saya-saya nila guys. Saya-saya ng mga paru-paru. So guys oh, ang bukirin na yan guys oh. Dami rin ang mga puno ng mangga. Na puno ng mangga guys. Kasama ko guys oh. Seryoso nga pala ito guys. Simpleng vlogger. So guys, ito guys, puno ng mangga guys, oh, marami guys. Oh. Ito guys, ano, may taniman na pala dito na guys, ng kamuting kahoy. O kamuti tops. Nahihirapan na tayo nito guys. Ito guys, ang tinatawag dito sa Bisaya na balanghoy or bolanghoy, ang kamuting kahoy. Ganda na guys oh. Mga ilang buwan lang guys makakain na to guys, ma-harvest na to guys oh. Ilang buwan lang. Mula dito sa puno ng kamuting kahoy guys, makikita natin ang ilang bahagi ng Cebu City. Yan guys. Di ka na naog. Di ka na naog.
Hello guys. Go di guys, niata karon din ako. Tayo ay naririto na sa ibabang bahagi ng Konsolasyon na rin, pa rin. Ito guys, no? Ganda ng tanawin dito guys. Kitang-kita ngayon guys ang isla ng Leyte at Bohol.